Ang recipe natin ngayon, chicken asado. Welcome back sa aking channel, si Franklin sa Cruz po ng Panlasang Pampanga. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na at pakiclick mo na rin yung notification bell. So, tara, umpisahan natin yung paggisa. Maglagay muna tayo ng mantika. Sunod natin yung ating bawang. Next, yung ating sibuyas. Tapos susunod na natin yung ating manok. Meron akong 1 kilong manok dito. Usually, ang ginagawa ko, golden brown ko muna yung chicken. Parang piniprito-prito ko muna. So ngayon, golden brown na siya. Pwede na. So ilalagay na natin yung ating 1/4 cup na tomato sauce. Kung wala kayong tomato sauce, tomato paste. Pag tomato paste, 2 tablespoon lang. So medyo lutuin natin yung tomato sauce. So, lagyan na natin ng pepper. Ng soy sauce. 1 tablespoon. Then, konting fish sauce. Patis. Haluin ulit. Lagyan natin ng 1 cup of water para pampalambot lang ng manok. Tsaka na natin nilagay yung ating mga patatas. Matagal lumambot yung ating patatas. So, lagay na natin yung ating 1/4 cup na pineapple juice. At 1/4 cup na Sprite. Saka ulit natin pakuluan hanggang matuyo siya. So, isusunod natin yung ating bell pepper. Haluin lang natin and then 1 minuto. Luto na yan. Bell pepper pwedeng kainin na fresh yan. Lalo na kung sweet bell pepper. So, ayan na yung ating chicken asado. Hanggang sa muli. Salamat sa pagsubaybay. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na. Salamat!